Okay, mag-ano tayo. Dali. Pasensya na, hindi ko kayo mabasa dito sa ano, pero dito ko titingnan sa computer. Dali lang ha. Dito ko titingnan sa laptop yung mga ano, yung mensahe niyo. Dali. What's wrong? Something wrong daw. There's something wrong. La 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 la. Ay, ano ba yan? Na ako ay masaya. Okay, dito tayo. Titingnan natin. Okay. Wala man nanonood sa ating YT. Wala din. Wala ding manonood, wala ding wala ding mag ano, sandali lang. Dito ko ililista. Hanapin ko yung listahan kung isa na ano. Okay. Wala nanonood sa YT. Okay, dito tayo. Good morning. Good morning, good morning, good morning sa ating lahat. Hello, good morning. Okay, Lozano Piñones, Bernal. Hello po, good morning. Uy, naalala ko, Bernal, si ano ba? Si Abigail. Kumusta na kaya si Abigail? Jake Dumalag Ritual, wala pa. Lagi ka. Oh, nandoon na ako. Nandoon ako sa TY. Andito na ako. Oh, sige na. May tatlong bibi akong nakita. Okay, Romel Tinagan. Hello, Mami Chi. Hello din sa iyo. Okay, nag-iisa lang dito. Okay, magpahula load tayo dito sa ano. Isa lang. Kamingaw ba sa YT? Kamingaw na lang sa payag. Sa YT tayo, YT. Ano po? Hindi dyan. Dito tayo sa YT nga. Punta kayo doon. Bumisita kayo doon. Dali. Hanap tayo ng song. ako ang kakanta, siyempre. Huwag na kayong pumalag dyan. Ha? Huwag na pumalag. At ang hirap. Okay. Ito, sandali ha. Hanap tayo. Alam ko magaling kayo. Alam ko magaling kayo. Magaling kayo dito. Kaya. Hanap tayo. Ano ba to ha? Sandali. Wala man ako nahanap. Sandali. Ito mga love songs ang anuhin natin. Okay. Kanta natin ba? Mga OPM, no? Okay. Right. Okay, nandito na ba? May tatlo na dito sa ano natin, YT. Sa YT tayo. Tatlo lang. Okay, ayan mo na. Okay, tatlo nandito. Sandali. Alam mo, nakakainis. Sandali lang. Talagang mahal kita. All songs. Okay. Right. Ito na lang, ito. Sandali ha. Ano ang pamagat sa kantang ito? O dito, wait eh. Hi, Naomi the Barpidi More. Alabira. Okay. Hindi ko lang lagyan ng tugtog kasi ano man. Ito. Simulat sa pool, mahal kita. Nalalaman ko. Walang-wala sa loob ko. Naiiwanan mo. Buong akala ko. Anong pamagat nun? Okay, ang pamagat.
Anong pamagat? Hanggang wakas, bakit biglang nagbago? Balat kayo, ana. Anong pamagat nun? Okay. Ayan na si Jenny. Si Jenny ang nakasagot. Jenny Ribolos. Jenny Ribolos. Okay, Jenny Ribolos. Okay, Jenny. Yan ang sagot niya. Ano pa ngayon? Anong pizza ngayon? 19, no? 19. Okay. Yan si Jenny Ribolos ang hindi. Ang sagot po is bakit. Bakit ang sagot? Okay. Ayun ang pamagat. Ang pamagat sa kantang yun is bakit. Bakit ako mahihiya? Ay, kung ganun ba, no? Okay, another na kanta. Another na kanta tayo. Maghanap tayo. Okay. O dito kayo sumagot sa YT nga. Nako, hindi ko yan binabasa diyan. Sa YT ako. Punta kayo dito sa YT. Okay. Next natin kakantahin is papahulaan natin ang kanta is alam ko magaling kayo dito eh. Hindi ko alam kung paano kantahin ito pero okay, ano ang kantang ito? La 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 la. Ano ang pamagat niyan? La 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 la. Okay. Okay, ano pamagat? YT. YT dito, YT sagot. La la la. Uy, sa YT tayo magpapahula. Load tayo. Paanohin ko lang kayo dito. La la la. La la la. English ha, English. Yung original na talaga niya, title. Na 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 Bisaya unta na daw. Pagilom diha Rodel. Na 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 na. Okay, Bisaya, English ang title. Ano ang pamagat sa kantang yan? La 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 la. Ano ang pamagat niyan? Wala? No. Sige na. I love you more. Hindi. Mali. Usahay. Hindi. Na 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 na. Okay. Mali. So, please forgive me. Hindi rin. Okay, may nakasagot na si Maricel. Servi can't be with you tonight. Ayan. Maricel, Katig Servi. Ayan. Okay, Maricel, Katig Servi. Ayan. May nakasagot na. Okay. Right. Next. Dali lang ha. Ito. Ay, hindi.
Okay. Hindi ko alam kung alam nyo to, ah. Okay, try ko nga. Wala, bakit, ano? Hindi pala ako nakasign in sa YouTube ko na naman. Nakasign in na ako eh. Tapos bakit, ewan ko ba eh. Nainis talaga ako sa, bakit lagi akong sinasign out? Sorry guys. Lagi akong sinasign out ng ano. Ayan. Hindi siguro ako makaano, no? Sandali lang. Okay. Next. Mami, ako si Jake daw. Sige na. Okay, pahula muna tayo. Okay. Sandali. Nawala na naman ang YT natin. YT lang tayo kay. Bakit lagi ganito? Before you continue, blah blah blah. Lagi akong inaano. I-close ko nga to. Dali lang guys. Ayan. Okay, sana naman hindi tayo sign in. Uy. Okay. Ayan na. Okay, balik tayo. Sorry guys. Nag-ano tayo. Okay, itong kanta na to ay English pa rin, no? Next song is na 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 na. Oh, ano yon? Kalubato na daw siya. Na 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 la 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 la. Ayan, may nakasagot agad. No, si Lorna Diong. Lorna Diong, If I Sing You a Love Song. Okay, Lorna Diong. Hoy, paano nyo ibigay sa akin yung ano nyo? Yung number nyo, ha? Oh, Lorna Diong. Okay. Sunod. Okay, 13 million in the house. O, si Sawaiti. O, ang ano dito. Lipat na kayo dito sa YT natin. Next. Okay. Madali lang pala yun eh. Sandali lang, parang ang bilis-bilis nun. Dali dito. Hanap nga tayo ng, Bisaya song tayo eh. Bisaya song tayo. Bisaya song. Okay. Ito, anong pamagat sa kantang ito? Alam kong maraming makaano dito. Da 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 da. Ta ta da ta da ta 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 da ta ta. Anong pamagat niyan? Ano pamagat niyan? Hindi ko din alam. Yun lang alam ko. Chorus ko lang ang alam ko. Na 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 simhuton baho baho humot humot. Ano ba magat niyan? Dan da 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 da. Simhutun baho humot humot. Anong pamagat? Ano? Gigiro ko. Labo angka. Okay, ano pamagat nun? Na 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 simhutun baho humot humot.
Ang kumanta si Max Sorban. Sige na, bigyan ko kayo ng ano, clue. Max Sorban ang kumanta. Na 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 na. Simhuton baho baho humot humot. Ano pa magat? Okay. Di daw siya kabisado ang mga Bisaya. Ala, Bisaya, birada. Bisaya song ba yan? Oh, Bisaya. Bisaya song, Rodel. Simhuton baho baho humot humot. Na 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 na. Meron ba? Meron? Okay. Lagkaw hindi. Hindi yan lagkaw. Ha? Hindi rin turagsoy. Kuradang hindi rin. Ang mga bata karon dili, gugma dili, upaw dili. Itlog batilon dili. Dili. Ikaw talaga mabisi. Simuton baho baho humot humot. Okay. Libakira hindi rin. Ah? Yeah. Ano na, utot? May sumagot na utot. Ala. May sumagot na utot daw. Batang buutan, dili din. Na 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 na. Simhuton baho baho humot humot. Pwede rin utot pero dili man utot oy. Naday baho baho humot humot sa utot. Binuang sad mo oy. Wa gyud humot sa utot. Puro ra gyud baho. Ayan, may nakasagot. Dirty look. Si Maricel. Si Maricel nakasagot. Dirty look. Dirty look. Moragway kaligo. Okay, dalawang bisis na si Maricel kating. Dalawang bisis na si Maricel. Okay. Another. Sa palod pahula natin, no? 50. Ala, dito sa mga gustong sumali, punta lang kayo dito sa ating ang tawag niyan. Bumisita lang kayo doon sa YT natin, ha? YTL. Okay, another natin ang kanta. Kamutanan mo po ning Dirty Lock, murag way kaligo. Simhoton baho hubot hum. Dali. Okay. Another, sunod. Doon tayo sa, ano naman to. Hindi ako magsabi kung sinong kumanta kay magaling man kayo magaling at kayo maghula basta bigyan na kayo ng ng title. Okay. Da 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 da. Da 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 da. Sandali. Bakit to sandali guys, lang siya. Nag-start ng Di gusto ko lang masigurado kung ano ang ba title kasi iba kasi yung kinakanta lang natin, no? Okay. Iba kasi yung kinakanta natin. So, okay, dito tayo sa sandali lang. Easy lang kayo, easy lang. Hanapin natin ang kanta na to. Kung tama ba ako sa title. Dali. So, kailangan na ba ito? Sigurado tayo sa title. Uy, kay lisod na. Okay. Paano ang puso ko? Wala pa akong sinabi. Dali lang.
Okay. Okay, ito. Ano ang pamagat sa title na to? Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Oh, ano? Ano? Bilisan ni Jenilyn Dayanan, no? Jenny Lee Dayanan pala. Jenny Lee Dayanan, crying time. Ang bilis. Jenny Lee. Ano yun? Dayana? Dayanan. May ano ba kayo dito sa ano ko sa YT? YT? YT ito, no? Dito sa FB ko, meron ba kayong ano? Meron ba kayong dito sa page, ha? I-message nyo lang yung mga ano nyo. I-message nyo lang yung kailan na ba tayo? Baka wala na akong pambayad. Dali lang. Nasaan ang liwanag? Bakit hindi ito na-open? Nakakainis naman to. Lagi na lang akong pinapasign in. Hindi ko nga kailangan mag-sign in na dyan. Dito ako. Okay. Next tayo. Pamilya nyo man yan. Oy, dali lang. Okay. Kaya ito, anong pamagat sa kanta na to? Ano bang ano ito? Na. Sandali. Ang hirap kantahin na walang lyrics. Hindi ko bibigyan ng lyrics kasi madali nyo nga lang hulaan kung anong ano yun. Na yung tono lang. Ano yun? Okay. Ano ba? Paano ko kantahin ito? Sandali. Yung umpisa na lang. Na. Hindi ko makuha ito. Hindi ko makuha yung tono. Sandali lang. Sandali lang. Hindi ko makukuha yung tono. Wag na lang yan. Hindi ko makukuha yung tono talaga. Sandali. Ito. Ito baka kuha kung tono to. Hindi ko kasi bigyan ng ano eh. Alam ko madali kaysa Tagalog oy. Okay, ito. Na. Oh, ano yan? First line na lang oy. Bilis-bilis niyo eh. Anong pamagat nun? Iba na lang, Mami si. Iba na. Na. Ano yan? Ano pamagat? First line na lang kay para medyo matagal-tagal naman kayo, oy. Okay. Oy, pasensya na dito sa ano, nagpapaano to, hula, pahula-lod tayo dito sa YT natin. Okay, pakibisita na lang, no? Mami C. Andrian, the Filipino-British sa Bisaya. Sa ating YT. Mami C. Andrian dito sa YT. Hala ka, ako, naglubat. Sandali. Nubo ako. Sandali lang. Lulubat ang ating. Wala. Okay, wala. Uliwanag, hindi. Paano ba ang mag-isa? Hindi. Na. Aha. Wala. Nasaan ang liwanag? Hindi. Hindi, walang raffles dito, wala. No. Ano lang na ano, Alona.
Nagpahula tayo ng pamagat ng kanta ba? Nasaan ka na? Hindi. My Pledge of Love, hindi rin. Na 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 na. Yan lang. Yan lang yan lang ibibigay ko. Anong pamagat? Kapalaran, hindi rin. Ikaw, hindi rin. Okay. Marami ka talagang alam, anong tawag niyan? Maricel Serbi. Tanging ikaw, magaling talaga to si Maricel Serbi. Nakatatlo ka na, Maricel. 3 times ka na. 3 times na si Maricel. Nakatrisel. Ang title po is Tanging Ikaw. Tanging Ikaw. Sadali lang, nga tayo ng yun nga mahirap. Ito nga. Ito tayo. Dali ha. Sandali. Okay. Pakinggan ko nga kung ito ba yun. Dali lang. Okay. Istipot lang kayo dyan. Dali. Hanapin ko muna. Okay, nandito tayo sa, baka nalilito tong mga to, no? Nandito tayo sa ating YT. Dali, connect muna natin ang ating Bluetooth. So, nagpapahula, load tayo sa ating YT. Dali. Tingnan ko muna kasi ayoko. Add natin. Wala mang walang vacancy. Okay. Ay, sandali. Ito na, mayroon na tayong try ko muna ha. Okay, anong title sa kantang ito? Ano ang pamagat? Na? Ito. Dali. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Anong pamagat nun? Oh. Ano? Na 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 na. Na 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 na. Ay. Meron ba? Meron? Meron na kayong sagot? Oh. Hindi. Tragedy, hindi. Wala, mami. Na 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 na. Na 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 na. Oh. Galibog ko. Mami si. Saluda. Let's Get Loud, hindi rin.
Let's get loud. Na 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 na. Ganyan man yun, di ba? Hindi yun, let's get loud ha. Yung ano, yung ano ko, yung pinapahula ko is na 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 na. Na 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 na. Uy, maraming sumagot dito. Sandali lang. Maraming sumagot dito sa nasa ano. Nasa cancel na ta. FB ba? Oh, dito ako nagpapahula sa YT natin. Ano kay sa YT? Okay. Okay, shout out muna tayo dito sa ating hi Andrea Subang. Top Tiger daw, hindi. Hindi siya. It's a Beautiful Life. Hindi rin. It's all coming back. Hindi. Na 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 na. Na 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 na. Clue English song. English song siya. Lisod man, mami. Let's dance, hindi. Na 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 na. Na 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 na. Hirap ba? Strumming my pain in the fingers daw. Hindi. Life dance, hindi. Hoy, dito kayo sagot sa ano. Tawag niyan. Lisod daw, lisod. Oh. So, ang YT hindi nakasagot, no? So, mamaya magpapahula-hula din ako dito sa ano natin. Lisod man jud, Mami si. Sabag ka na lang. Magtagan-tagan. Saba di ari Rodel. Wala na ako ilalagay sa bag. Wala. Hanap tayo ng iba siguro. Na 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 na. Mami si, dili ba bawal sa FB maghula-hula? Hindi man, bakit bawal? Hula-hula lang naman tayo. Pwede naman ba hulaan yung pangalan ko? Mga ganon, no? Di ba? Wala naman siguro. Killing me softly. Killing me softly. Hindi. La la. Hindi din Another Woman. Okay. Palitan na lang natin kasi wala man daw. Okay, 23 million in the house. Lambada, hindi din. Staying Alive, hindi rin. Oh. So, sana ba yung inopen ko?
Alam mo, nainis ako dito sa laptop ko na in-update ko. Nung in-update ko, nagkakaluko-luko na. So, Klo, ang kumanta? Ang kumanta? Sino ba kumanta nito? Sino kumanta nito eh? Si Yvonne. Yvonne Eliman. Si Yvonne Eliman ang kumanta. Tintid lang, hindi rin. Na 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 na. Na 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 na. Ala sa mga gustong mag-ano mo, ano 'yan? Sumagot, dito bumisita kayo sa ating YT. TY ha? Hanapin niyo lang si Rian. Mami si Rian. Just another woman, hindi Ocean Deep. It's my party, hindi. I can't have you. Hindi. Hindi. I can't have you. Hindi po. Hindi ka, yung kompletong sagot ha? Da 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 da. Yung kompletong sagot. Mayroon nang marapit na pero hindi lang kompleto. Na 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 na. Okay. Si Yvonne Eleman ang kumanta. Da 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 da. Never love it. No, hindi. By everyone daw sabi niya. Alo, natampos. Alo na hindi na kita nakakita sa FB. Okay. Wala. Love it can hurt daw. Dantok na ako eh. Okay, 24 million in the house. Mayroong sumagot kanina pero kulang lang talaga yung sagot niya. Ayan, si Geraldine. Si Geraldine ang nakasagot, Geraldine. If I can't have you, I don't want nobody, baby. If I can't have you. Oh. Yan. Okay. Sunod. Last na to guys. Last na. Kaya matutulog na si Mami si. Matulog ako guys. Ang init talaga ng mata. Ang ano talaga ng mata ko. Okay. Dito. Dito tayo. Maganda para itong English, no? Kaya hindi nyo agad masagot.
Lagi kasi mga karaoke ng mga Tagalog, kaya alam na alam. Hmm. Okay. Eto. Madali lang to. Alam ko madali lang to kasi mahilig din kayong popular kasi itong kanta na to. Pero minsan kasi yung mga popular na kanta, yung hindi natin alam ang pamagat, no? Ako ganun ako. Right. Okay, ano ang pamagat sa kantang to? Na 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 na. Ang ingay ng ano ko. Ang ingay ng headset ko. Dali lang. Bumabalik yung boses ko eh. Okay. Last na ito. Ha? ang bilis ni Nancy, oy. Okay. I don't wanna talk about it. Ayun. Ayan, si Nancy. Ang bilis ni Nancy. Okay. Saan niyo ibibigay yung ano ko? Ang ano niyo, number. Paki-message ng mga number niyo sa akin, ha? Okay. Baka bukas ulit or mamaya, pagising ko, ha? Mamaya ulit. Okay, dito naman sa ano natin. Mamaya, pagising ko, dito tayo sa FB natin. Sa FB, ha? FB at saka, YT natin. Sandali lang. So, ayun. Maraming salamat. Kakapasok ko lang. Ano ba meron? Ano bang meron daw? Di ba alam ni Nancy? Hoy Nancy, tayo, hula-hula tayo ng pamagat ng kanta. Kung anong pamagat ng kanta. So, pahula load tayo ng 50. 50 na pahula load. Matulog muna si Mami Si kay Ginoo ko, tagal ko man natulog kagabi. Magising tayo ng umaga para na night shift din ako. Okay. So next time ulit ha, mamaya. Pag natin. Baka sa mga gustong magbigay ng pakibigay ng mga number nyo dito ha. Ay, na lang, i-message. Okay, Sel. I-message mo. Inbox mo lang ako, Sel. Okay. Inbox niyo lang ako ha sa mga dito. Magpakilala kayo, sabihin nyo kung anong pangalan nyo para inililista ko naman yung pangalan nyo dito. Tsaka i-review ko to din ang natin. I-review din natin. Patulog muna ako eh. Hindi ko alam kung anong nangyari sa natin, sa FB natin kay hindi ko man mabasa yung mga message nyo dito sa FB. So dito ako nagbabasa, oh. Saan ba 'yun? Dito. So dito ako nagbabasa. Okay? Thank you. Magpapaalam na tayo. Sandali. Hindi. Saan man yung message dito, eh? Ayun, yung ba? Dali lang, guys. Para basahin ko yung mag-shoutout ako. Shoutout muna tayo ni DC. DC Helsano. Nasaan yung ibang message dito? Hindi talaga talaga ako. Ayan, ito. Yan na ba to? New. Okay, hello Manilyn Condino. Ang hirap mag-busy daw. Magpakailanman. Uy, dapat doon kayo sumagot sa natin, YT kanina, no? Okay, mamaya magpapaano tayo ulit. Okay?
Okay, Ching Postrero, hello po. Beth Viola Cabasong. Okay, shout out sa inyo lahat. Magpapaalam na tayo dito sa ating FB page. Okay, sa mga hindi pa po nakabisita ng ating TY na lang tayo, no? Doon sa pakibisita na lang po. Hanapin nyo si Mami si Andrian. Okay, ganun pa rin Mami si Andrian. Kaya hindi po mahirap hanapin, madali nyo lang matandaan kasi Mami si Andrian pareho lang ang ating doon sa YT. Okay. Alright. So, papaalam na tayo. Bye-bye. Matutulog na muna si Mami si. Bye dito sa ating Bye-bye sa inyo guys. See you mamaya. Sus, bigat ng mata ko talaga. Papaalam na tayo dito sa Okay, dito muna tayo sa FB natin. Sa mga hindi pa naka-subscribe, paki-subscribe na lang po. Subscribe kayo dito. Ulit-ulitin natin ito. Okay. Romel Tinagan, bye-bye Mami Chi. Bye sa iyo Romel and Jenny Rebolius. I wasn't joking, my dear. Anong joke mo, Jenny Romeros? Anong joke mo? Hindi ko nagigets, charot. Nag-ano ka meron kang di ba, may nasagot ka din, paki-inbox lang, no? Meron ka naman yatang FB natin, page. Meron ka naman sa page, siguro pwede ka mag-inbox dito. Kasi dito, hindi mo alam kung paano kayo mag-inbox dito sa, no? Hindi ko alam. So, ito si, Jenny Rebolius. Paki-inbox na lang, no, sa inyong lahat sa mga nag-ano dyan. Paki-inbox ng number nyo para maibigay ko, ha? So, kaya, sandali lang. So, yung YouTube kasi natin, guys, no, ipinag-aralan ko kung ano ang gagawin ko dito. Kasi hindi ko kabisado to mga na to dito. Hindi ko kabisado. Kaya, dali lang. Okay, thank you sa ating mga nag-subscribe, no? Mayroon na tayong 23,907. Okay. So, maraming salamat sa pag-subscribe ni Mami si Andrian. Aray ko. Sandali lang. Tapos, okay, meron tayong 9 million in the house. Alam mo, para manilibago tayo ng 9 million dito, no? Kunti lang palang manonood dito sa, sa YT. Okay, siguro, ang gagawin ko, mag-schedule ako, no, kung anong araw dito. Sa YT natin, maglalaro tayo. Tapos doon naman sa kabila din. Ganun, no, para meron din doon. Annalie Rojas, di na daw siya napapansin. Ano nauna mo? Kanina pa yung sagot, oy. Wala na, tapos na. Kanina pa yun. Next time ulit, ha. Next time ulit. So, si Nancy, Geraldine, Jeneline Dayanan, Maricel Katig Servi, Lorna Diong, Jenny Rebolios. Kayo, i-send nyo sa akin kung gusto nyo ngayon na, i-send nyo na kasi para maano ko habang nandito ako, habang dilat na dilat pa yung mata ko. Paki-inbox sa page natin sa Mami si Andrian. Okay, titingnan ko nga. Arang hirap. Na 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 na. Ginoo ko, ang bigat-bigat ng mata ko, darling. Sandali.
Sinili na yan, naghatag na ko. Asan ka naghatag? Naghatag ka dito? Nancy. Nancy, ikaw ba to? Anong apelyido mo, Nancy? Nandito ka ba, Nancy? Kasi Nancy lang kasi nakalagay dito. Dito sa ano mo, sa pay, Nancy lang nakalagay dito sa YouTube mo, pero nag-message, ikaw ba tong nag-message sa akin dito? Ngayon lang? Ah, okay, okay. I got it. Sige, kukunin ko na. Nancy. Okay, madali akong kausap. Okay, ito na. Ibibigay na natin agad. Bibigay na natin agad. Ngayon na. Para, bago ako matulog. Arang hirap. Sandali lang ha. Bigay natin. La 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 la. Na ako ay masaya. Okay. Okay, bigay ko na sa'yo. Pardon me. Talagang mahal kita. La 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 la. Ayan na, inano ko na. Jenny Rebolios, nag-message ka na? Ano bang joking, uy? I was joking daw. I was joking, sabi niya. Ah, okay. Kinyo. Nancy, okay. Ayan na, inano ko na. Okay. Ayan na, Nancy. Binigay ko na sa'yo. So, sino pa? Sandali. Basahin ko muna yung mga message. Inbox natin ngayon. Lorna Diong. Ikaw ba to, Lorna Diong? Nandito ba si Lorna Diong? Yes. Ayan, si Lorna Diong. Dali lang. So, check ka na. Si Lorna Diong, ibibigay na rin natin. Lorna Diong. Dali. Na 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 na. Talagang wala ka na. Bigay natin. Madali tayong kausap. Stipot lang kayo dyan. Bigay niyo nga. Huwag kalimutan i-inbox agad kay ano tayo ngayon. Kasi tingnan mo yung may yung iba hindi pa pagbigay. Sandali lang. Nagmulat ng mga mata. Okay. Dali lang. So, nabigay na natin. Sino pang nandito? Sandali. Inbox agad ha. Wala daw siya GC. Ay, sorry. GC ko pala ha. Yung load nyo, GC ko na lang. Kayo na lang mag-load dyan. Kasi wala naman, wala. Hindi ko na save yung ano mo. Oy, binigay ko na sa'yo Sandali lang sa history na lang. Binigay ko na sa'yo yung sa'yo, sandali. Makausap kasi yan, kinausap kasi kita sandali lang. Baka ko yun. Lorna Diong, ko na sa'yo, nabigay ko na ha. Sandali lang. Na-save ko ba? Wala. Hindi ko na save sa history na lang. Print screen ko na lang. Okay. Transaction. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako?
Okay, Lorna Diong. Na ako ay masaya, ngunit ang totoo ay talagang mahal kita. Bakit? Ayaw maano. Okay. La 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 la. Ay, sandali lang ah. Okay. Lorna Diong, naano ko na sa'yo ha. Ayan na, hindi ko kasi na-save yung ano. Print screen ko na lang yung ano. Send ko na sa'yo. So, next natin, tingnan natin. Okay na yan si Lorna. Siya. Si Jeneline Dayanan. Wala kang ano, ikaw pala to, Melia Jane. O ano nga, gusto mo i-load ko? Anong network mo, Jeneline? Kasi load kasi ito eh. So, anong network mo? Kasi i-load ko na lang. Jeneline Dayanan. Anong network? Di ko maintindihan, subalit totoo. Okay, Geraldine. Ikaw pala to, Geraldine. Geraldine, si ano, Miguel. Okay, Miguel. Subalit totoo. Okay. Sandali lang, Geraldine. Asan na yung number mo dito? Nasa taas na. The same number pa rin, ano? Subalit totoo. La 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 la. Okay. Jenny Rebolios. Ewan ko kung nag-ano ka na, Jenny. Dali lang. Okay, si ano. And silingan na lang, Mami. Okay, ibigay mo sa akin. Okay, bigay mo sa akin yung ano, bigay mo sa akin yung GC niya. Yung kapitbahay mo, imong silingan ihatag sa ako tapos akong ikuan ha. Oh. Okay, so si ano, Geraldine, okay na rin. Si Jeneline Dayanan. At saka si Ginny, bago ka lumayas, Ginny, nasaan na yung ano mo? Bago ka lumayas. Ginny Rebolios. Talagang mahal kita. Okay. Hanapin ko si Jenny. Jenny, nag-ano ka ba? Mensahe ka ba? Okay. Got it.
So, kapitbahay mo to, ha? Ano ko yung resibo sa'yo para ipapakita mo na lang, Melia Jane. Okay, Jeneline Dayanan. Okay, Jeneline Dayanan. Si Jeneline Dayanan, Melia Jane. Okay, Jeneline Dayanan, Melia Jane, bibigyan kita ng 500, ha? 500 ibibigay ko sa'yo. Bigay mo kay baby. Subalit totoo. Last time, mayroong 4 na hindi nakapagbigay ng GC sa akin. Hanapin ko yung listahan kasi pasensya na hindi ko talaga na, dito lang yung sa lamisa. Mamaya hanapin ko yun. Alam ko may 4 pang ano. Okay. Jeneline Diana, nandyan ka pa ba? Bibigyan kita ng 500, ha? Talagang mahal kita. Okay. Ayan na, inano ko na sa'yo. So, okay na yun si Jeneline Dayanan. Si Maricel Katig na lang ang hindi pa, at saka si Jeannie Rebolios. Jeannie. Oh, sandali. Mayroong nagbibigay ng GC dito ay hindi naman siya na nag-ano. I got it. Okay. You're welcome, Nancy. Sana ay totoo. Na. Okay. Title man to akong answer. Nga, I was joking. Mami si, oh, pero ano ka, hindi, title na I was just joking. Hindi, yung ano ba? Pahingi ng ano mo kasi yung una, ikaw yung ano nakasagot nung una na tanong ko. Pahingi ng ano mo, i-inbox mo sa akin yung GC mo. Dali na, ikaw na lang at saka si Maricel Servi ang hindi pa. Kaya matutulog na ako. Sana yung sa'yo. Jeneline Reboloso. Okay na, Jeneline Dayan, meron na binigyan kita. Inano ko ng 500, ha? Ibigay mo kay little baby yung ano, iba, char. Bigyan mong loan si baby. Para makapag, ano. At ang hirap. O, sige na. Wala pa, inbox mo na lang mamaya, ha, kung wala ka, Jenny. Oh. Jenny Rebullios. Ano mo na lang dito sa ano, inbox mo sa akin. Nagmulat ng aking mata. Na.
Talagang wala ka na. Antok na ako eh. Dali lang. Hinihintay ko si Jenny na sasagot para si Maricel kasi ano pa daw siya ng ano. Okay. Wala. Walang himala. Okay, wala pang mensahe dito. Sige, mamaya na pagising ko ha. Okay na, nabigyan ko na kayo. Ito na lang, dalawa na lang ang wala pa. Okay, matulog muna si Mami C. Bye-bye everyone. Bye-bye. Paano ba to? Okay. Okay, mamaya ulit. Bye-bye. Okay, bye Nancy. Okay.